Ayun. Ay, sumalangit ang kaluluwa ni Jollibee. Andito mga kasinag, oh, yung ulo ni Jollibee. Tambayangan mga kasinag yan. Dami oh. Mga kasinag, magandang hapon. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon mga kasinag, magkakaykay kami. Asan ka? Nandiyan ka pala. Magkukuha kami mga kasinag nung ano, yung tiad-tiad, kung tawagin dito sa amin. Ilang araw na kasi kami mga kasinag hindi nakakahigop ng sabaw ng mga seashell. Kaya ngayon makaykay tayo. Yan dito tayo sa Bakawanan. Asan si Mrs.? Nahuli kami mga kasinag. Pataob na pala. Taob na. Yung jacket mo basta ipiyatong mo lang dito. Taob na pala, hindi pa taob. Malakuha ka? Asa yung sandok natin? Yan mga kasinag, kukuha tayo ng ganyan. Nakita nyo yan? Yan. Ganito ang gagawin natin mga kasinag. Ganyan-ganyan lang natin ang sandok. Dapat pala kita mga ano-ano, mga alas 11. Sablay mga kayang ano mo, alas 2 na. Yan, kaganyan-ganyan mga kasinag. Yan diba? Siya yan. Dahil salit lang pati kaya ang ating ninyo. Ayaay kayo ngayon mga kasinag, ayaay. Kaya salit lang talagang ati. Dakil ada ang kasi pagbanggi. Makailaw daw mamayang gabi. Ilaw kita siya. Yan yung mga ganyan mga kasinag. Yan yan. Wow, sabi mo nga ako Yan. Ganyan lang mga kasinag Yan lang ang technique mga kasinag pag kukuha ng ganitong shell. Ano yan? si Jollibee. Bungo. Bungo na lang siya. Ay, Jollibee mga kasinag. Patay na pala si Jollibee. Ay, sumalangit ang kaluluwa ni Jollibee. Andito mga kasinag, yung ulo ni Jollibee. Nakita niyo yung katawan ni Jollibee mga kasinag. Andito po yung ulo. Ayan po. Patay na pala si Jollibee. Tawa man. Ayan Yun. Ay, punaw. Yun, punaw. Punaw. Ay, hindi. Siya punaw nga. Ito pa. Yan pa Kaya pa daw. Sa inyo mga kasinag, ang tawag nitong kinukuha namin na ito. Jacket ko pala. Yun. Pinagigyan to. Malamang mahiling yung pagkakatanan na layo eh. Yan Yun. Habang naglalaga ko.
punaw. Puno? Madalian punaw. Tira. Madalian. Trying ka na kahon. Puno. Ang tawag sa inyo nito mga kasinag? Yan pala yung nakuha namin, oh. Ayan, oh. Ang tawag sa inyo niyan? Sari-sari ba yan? Okay na ako. Magay na ako. Sa rin kasa. Hindi ba ga, oh. Uto. Nasaan? Ayun, ayun. Tambayangan. Pero tambayangan. Tambayangan mga kasinag yan. Tambayangan yan. Arang ko. Okay. Ayan si Mrs. mga kasinag. Layo man. Ayan na. Iyo, marami na. Ano, may nakuha ka pa? Ayan, nakuha namin mga kasinag. Panalo ito mga kasinag. Masarap sa bawan to. Tamang tama ito. Isang ulaman na ito. Malaki na kasi ang tubig mga kasinag. Ayan, oh. Oh, lumalaki na yung tubig. Tapos dito may bagong tanim na bakawan. Ayan, shout out sa mga nagtanim nito. Good job. Ayan mga kasinag, oh. Yan dapat, nakatamnan talaga ng bakawan. Ang daming tanim na bakawan, oh, hanggang doon sa dulo. Ang daming shell mga kasinag, oh. Oh. Ang daming shell. Jackpot, ayan, oh. Dami, oh. Linisan natin mga kasinag. Dito sa lugar namin mga kasinag, basta masipag ka lang, hindi ka mawawala ng pangulam. Kagaya nito, masarap itong sinabawan. Doon na sa bahay ang tunay na linis nito. Ito pa, hindi ako ng tambayangan. Saan? Yung ano? Ano na? Ayun, si Kuhit. Yung sandok natin. Okay. Ayun mga sinag, doon, matingin tayo doon sa may kabila doon. Titingin tayo doon. Ano, yung bugitis. Baka meron pa. Hindi tayo. Dito sa area na ito mga kasinag, bugitis naman ang nandito. Alam niyo yung bugitis? Titingin tayo. Laking bato. Yan. Yan. Ito mga kasinag, ganito lang talaga kalalaki yan. Hindi na talaga nalaki yan. O yan o, ganyan o. Yan o, yan. Doon naman, kasi naman magatong bugat. Ayan, ted, baga na eh. Ano siya na? Ay, doon. Wala akong pansin.
Ngayon lang mga kasinag pag nagkukuha. Mararamdaman nyo naman yon pag ginanyo nyo ng sandok, tutunog siya. Diba? Kunin natin, ating lalagyan. Si Sarah gitlan niya pag ano. Yung malaki lang. Yung malaki-laki lang kukunin natin mga sinag, maliit na ganun, iwanan natin yun. Yung ganito lang oh. Ulan pa kayo. Huwag kang uulan. Ang malaman dagat kasi mga kasinag, kanya-kanyang ano rin, kanya-kanyang area. Yung mga tirahan nila, kanya-kanyang lugar. Ito, yun, malaki-laki. Oh, ito. Ay, ito. Bugat. Ha? Bugat Lapa! Bulok. Patay na. Saan tayo? Dito. May bayan. Parang mong kay mo, baka may punaw. Yung ano? May punaw igdi ay. Diyan o. Ito. Parang may kay man. Yan no. Ito. Punaw baga. Ano to? Bugat. Maliit. Punaw. Bato. Kala ko punaw na, bato pala. Mahalin kita dagat sa kay kaya ni Kuya Amy. Diyan o. May sibol. Gapo. Bato. Mauran talaga o. Hindi tayo makasinag sa kabila. Yo.
Hindi ka lang sa taas-taas gayon. Hindi ka makakataas doon ng ano. Suganduras. Wala yata. Ano baga? Duman tayo magkakaitanahan sa taas-taas si Kuya Amy. Duman no sa Baligyo. Ay sa bagay hindi pa ito ano. Hindi naman gawin. Yan, ganito. Ayun. Puno baga. Punaw. Baka may punaw mga kasinag. Nakapunaw tayo, nakapunaw. Parang mo. Yan to. Itong buhangin na kinakikay ko na ito mga kasinag, pag lumaki ang tubig, babalik na ulit yan. Ayun. Yun na, maga. Mahal yung tagdi sa Baligyo. Saan? Tagdi oh. Kabila. Diyan sa may barabaybay na yun. Balik tayo mga kasinag, balik. Yan, dyan ang tagdi na sa baybay na yun. Dito? Iyo. Ay, yung ganito yata yun. Tiad-tiad. Sulit akong sarang kuhit. Ba nag-alis yung gawa ng ano? Alis yung iba dito, gawa ng malakas ang dagat. Bumababa sila. Kasi matatahuban sila eh. Ang buhangin. Sobrang lakas ng alon. Yan kasi yata yun oh. Ganito? Iyo, ay, iyo. Yan magaw ko. Ayo, iya yan. Oo, darong ano, itong darong tiad-tiad mo. Pero darakula sa tiad-tiad. Ano pala yun? Araw kayo ganun kibukuan ni Kuya Amy. Oo, iyo talaga oh. Yan yung sa taas. Yaw dyan? Oo. Hmm. Lakas ang hangin. Iyo talaga yung sa taas oh. Ikaw yan? Oo. Ayan oh. Napagkakaykay ko na pala, hindi ko na napansin. Ah! Oo. Ayo. Ay, oo. Napagkakaykay na pala namin. Kala ako na ako ano. Ang tigay. Nakakaykay na pala, hindi na mapansin. Yan pala yun oh. Ito pala mga kasinag. Yung kinukuha ni ano dito, Kuya Amy. Yan pala yun. Masarap din daw yan sa bawan eh. Ayan oh. Shoot na si Baldi. Nandiyan na eh.
Ayan pa oh. Yan lang pala igdi. Oh. Ayan oh. Oh, ayan mga kasinag oh. Ito lang pala. Hindi pala kalima ng baon niya. Hindi ba ito na? Ayan oh. Dapat pala magkakaykay dito mga kasinag. Dahan-dahan. Ayan oh. Kasi pag nasobrahan mo ng lakas ng ano, hindi mo mapapansin. Kala mo bato lang. Ayan oh. Ayan pa oh. Ayan. Ang dami baga oh, sa makinay kaya natin. Ayan oh. Ayan oh. Ang dami. Ayan oh. Nasa ibabaw lang. Ayan oh. Ayan. Nandito lang pala sa itaas ng buhanginan to. Dito lang pala nakatira yan oh. Ayan oh. Ganyan lang kalalaki yan mga kasinag. Pag napalakas ang ano mo, hindi mo mapapansin. Pag napalakas ang iyong pagkahig, madadala ng mga kasinag. Dapat pala parang kinakapaw mo lang yung ibabaw. Ganyan. Wala dyan, mahina dyan. Ito, nakuha nating 4. Yan, ay 5 na pala. Yan, kaya muna yan. Ayan pa oh. Maliit. Ganyan lang pagkukuha mga kasinag oh. Hindi ko lang alam mga kasinag kung ang tawag sa inyo nitong shell na yan. Ini maliit oh. May liit, ayan, ito malaki-laki oh. Yun oh. Ito oh, malakaykay ko na pala no. Hindi ko nakapansin. Ano, relax ka lang baga dyan. Ayan oh, lalagyan oh. Ayan yung nakuha namin mga kasinag oh. Ang dami na oh, ayan. Mga kasinag, tingnan yung kinaygay namin oh. Parang inarado, parang tatanim ng kamuting kahoy. Ito na pala yung nakuha namin. Ayan oh, ayan. Oh, diba? Salbado ng pamanggihan namin ito. Saan ka po ta? Shoutout pala kay Gwapo.
Ito yung kasinag, oh. Ayan. Medyo nabanlawan na natin. Ito na, oh. Di ba? Uwi na tayo. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo mga kasinag. Update ko lang kayo sa susunod na araw mga kasinag, pag okay na yung mga materialis na gagamitin natin sa bahay ni Ate Arian. Kasi ngayon mga kasinag, yung order ko hindi pa dumarating, pati yung kawayan at yung kahoy. Kaya sa masusunod na araw mga kasinag, update ko kayo. Hanggang dito lang, bye bye.